Isang mapagpalang araw po sa ating lahat saan mang panig ng mundo. Ako pong muli ang inyong kapare ka partner, kapatid uh, para sa ating Wednesday edition na tinatawag na Wisdom Wednesday. And today, the Bible verse that we are going to discuss today to reflect today will be coming from Proverbs or Kawikaan kabanata 3. Kapitulo 5 hanggang 8 Kayawi ka magtiwala buong puso at lubusan at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Siya ay sangguniin sa lahat mong mga balak at kanya kang itutumpak sa lahat ng iyong lakad. Huwag mong ipangahas ang iyong nalalaman. Matakot ka sa Diyos lumayo sa kalikuan. Sa gayon, ikaw ay lalakas at magiging matatag mawawala ang tiisin, gagaling ang iyong sugat. Ang salita ng Diyos. Napakaganda ng ating pag-uusapan sa araw na ito na kung saan sinasabi lamang sa banal na kasulatan na tayo ay magtiwala sa ating Panginoon, Diyos, kay Yahweh El Shaddai. Ito nga po, di ba, yung verse na to ay Nakomposto na isang singer, si Gary V. Trust in Him with all of my heart and lean out on our own understanding. Yun po. Sinasabi lamang dito na sa lahat ng ating gagawin, iisipin, mga pangarap sa buhay, ay isangguni na natin sa ating Panginoon. Ipagkatiwala natin kay Lord ang lahat na nagaganap sa ating buhay. Lalo, actually, on my own experience, uh, uh, when I go to abroad to work here, uh, syempre, sinangguni ko muna yan kay Yahweh. Ipinanalangin, tinaas sa gawain, at tunay nga na when we ask God's uh, guidance, nagtiwala tayo sa Kanya, ililid niya tayo sa tamang landas ng buhay. Napakaganda nito, my dear brothers and sisters, kung saksalukuyan ay wala na tayong mapagtiwalaan, pagtiwalaan po natin ang salita ng Diyos. Habi niya kay Yahweh kang magtiwala buong puso at lubusan at huwag tayong mananangan sa sarili nating kagustuhan sapagkat kadalasan kung minsan, kung sinunod natin ang sariling pasya natin, ng bugso ng damdamin, tayo po minsan ay napapahamak. Marami na pong mga nagpatotoo na kumbaga uh, sila ay inunan nila ang kanilang pasya, their own will, ayun po at napahamak. Sa buhay po natin, lalo na nga sa kasalukuyan, kung ipagkakatiwala lamang natin ang lahat ng bagay, lalo na sa nagaganap ngayon sa buong mundo, we must only trust God napaka importante sapagkat today this coming Sunday we're we'll gonna celebrate the solemnity of the feast of the divine mercy o kung saan sinabi ni Lord Jesus dyan kay Saint Faustina na kailangang magtiwala lamang ang buong mundo we must, must trust God ng buong puso at sabi pa dito at kanya kang itutumpak sa lahat ng iyong lakad lahat ng ating balakin sa buhay ay itutumpak niya. Sabi nga sa isang, uh, nasa Bible verse din po yun eh, uh, sa, nasa tao ang pagbabalak, ngunit nasa Diyos ang pagpapatupad. Yun po yun. Ito patutupad ni Lord ang ating mga sa buhay. Kung on the first place, on the first instance, nagtiwala na tayo sa Kanya. Isinanggunin natin ang lahat sa Kanya. At makatitiyak tayo at tunay ang kahantungan natin ay tagumpay, kaginhawahan at kaayusan ng ating buhay sampun ng ating mga mahal sa buhay. Kaya naman, at sinabi pa sa panghuli, sa gayon ikaw ay lalakas at magiging matatag. Mawawala ang piisin, gagaling ang iyong sugat. Yun po gagaling ang sugat ng buong mundo sa kasalukuyan kung magtitiwala lamang tayo sa ating Panginoon na pinanggagalingan ng lahat ng bagay. The Jehovah Jireh, pinanggagalingan ng kagalingan, the Jehovah Rapha. Kaya my dear brothers and sisters, pagtiwalaan po natin ang ating Panginoon. Manalik po tayo sa mabathalang awa, sa divine mercy na kung saan ne-emphasize doon pagtitiwala. We must say, Jesus, I trust in you. Sa iyo lamang kami magtitiwala. Kaya naman, Yahweh, sa kanagaganap po na sa buong mundo, sa kasalukuyan, tangi lamang magagawa namin ay ang pagtitiwala sa iyo. Sa iyo, sa na lumikha sa amin, alam po namin, you know everything and you want every good things for us. Kaya naman, Yahweh, well, sa araw na ito, kami po yung magtitiwala lamang sa iyo. At nawa po, Major Brothers and Sisters, I may napulot po tayo for a short reflection this Wednesday na tinatawag na Wisdom Wednesday. Pagpalain po tayo ng ating Amang Yahweh, El Shaddai. Ako pumuli ang iyong ka-prayer partner, Brother Jerry Vicencio, nagsasabing God bless us all.